Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Taas kamay ang lahat ng hindi pa kumakain dyan! Ay, naku, sabi ko sa'yo, pag ganitong gutom, mainit ulo ko. I-check mo nga yung katabi mo kung ano. Yan yung katabi mo, mukha bang busog yan? Ayun no, tingnan mo. Kitang-kita ko, may bilihan ng turon dyan no. Order ka nga ng 2 tigisa tayo, dali mo dito sa Love Radio. Sige na, eto naman, ang hirap kausap po. Dali mo dito. Uy, anong address? Ito na, malapit kami sa may CCP Complex, Vicente Soto Street, katabi ng Aliw Theater. Tanong mo lang po, Maratoni, nagpapabili ng turon. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo, this is me, your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Alam mo, ganun pala talaga yun, no? Minsan kapag ka sobrang busy mo na, dami mong ginagawa, puro pera na lang nasa isip mo, nakakalimutan mo ng kumain, be! Buti pa talaga yung katabi mo, mukhang busog. Sabi mo, uy, anong kinain mo kahapon? Chinese New Year. Or baka kung hindi ka nakaka-relate sa akin na nagugutom ngayon, alam ko na. Dami mong kinain kahapon na. Uy, inubos mo yung isang tikoy, wag ako. Uy, marami sa atin na nag-celebrate ng Chinese New Year kahapon. Uy, Happy Chinese New Year ulit sa inyong lahat. Oh, kunwari ka pa. Alam ko kung saan ka nakikain. Doon sa kaibigan mong Chinese, ni kahit kailan, di mo naman kinausap, nalaman mo lang Chinese New Year kahapon, ayun, bigla mong chinat, hi B, pwede makikain sa inyo B, Happy Chinese New Year, sus! Well, this year nga, again, belated Happy Chinese New Year sa lahat ng mga Chinoy at Chinese dyan. This year, ay araw ng mga ahas! May kilala ka bang ahas dyan? It's the year of the snakes. Kung isa ka sa mga taong pinanganak ng 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013, and 2020. Napakarami naman yan. Yes, year of the snake ka, kuya. I-check mo kung ano ba yung mga special o kung ano yung mga lucky stars mo ngayong 2025. Sabi nga nila, kapag daw Year of the Snakes ngayon, kailangan daw, pag nagdedesisyon ka, kailangan meron kang self-awareness. Ay, ako, kahit ako hindi Year of the Snake, aware ako sa sarili ko na nagugutom ako ngayon talaga. Sige nga. Ako'y muna yung magme-merienda, ha? Sabi ko sa initayin ko yung turon mo talaga dito hanggang 6 o'clock. O sa lahat ng mga nagugutom dyan, bumili mo na sa karinderya habang pinapakinggan ang number 1 station ng Love Radio. Number 1 sa puso mo, ah. Wow! Tuloy-tuloy na sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number 1